Hello mga katuna. So medyo kanya-kanyang pwesto po kami ngayon kasi medyo puno na din po yung dagat at saka yung beach resort po. So maraming tao po ngayon. Saturday kasi kaya family day. So marami pumupunta sa dagat. So ayan po. Kita nyo naman 'di ba? Oh, 'di ba? So actually hindi namin to pinagplanuhan. Mas maganda talaga yung hindi kayo nagpaplano kasi pag nagpaplano kayo, drawing lang yung mangyayari sa mga plano nyo. So ayan po yung baby ko, o di ba? So si Tatay, kumuha na po siya ng stand-up paddle kasi magsa-stand up paddle po si Tuna the goat, Kuya Chad at saka of course si Ate Mamay. So kami dito chill-chill lang. Magic uling. Stop!
performance ni Tuna. Mga bata. Ikaw, ganahan ka mo ba Gana. dito na? Ganahan ka mo give food? Ha? Careful lang ani kayo usahay. No. Nag-support ko. Okay ra kaya guys? Tira man tay. Wow. Ay. Ice. Cry ang ice na mo. Oh. Ha? Naka-life jacket bitaw ka. Ano ba na ni Ogyo? Dali guys. Dali ba? Wala. Ganyan yung nangyayari pag hindi marunong yung mga nag-stand up paddle. Yun yung sasakyan namin sa susunod. Yun din. Mamili kayo dyan. Subscribe kayo para makasakay kami dito.